Nagbabalak ba kayong bumili ng aircon? Mga kabayan, nandito na naman si Juan Masipag upang magbigay ng konting kaalaman at payo upang mas maging maganda ang serbisyo ng inyong aircon at mas makatipid sa kuryente. Ngayon po ay isa-isahin po natin ang mga paraan. Una, dapat ay alamin natin ang total area ng lugar na paglalagyan ng aircon. Halimbawa, ang living room na paglalagyan ng aircon ay may sukat na 26 feet and 2 inches by 17 feet. At ang ceiling ay may standard height na 9 feet. Kunin po natin ang total area ng living room. Ngayon po ay nakuha na natin ang total area ay times naman po natin sa 25 BTU per square feet. Ang kakailanganin po dating aircon ay may cooling capacity na 11,120.55 BTU upang palamigin ang 444 square feet na living room. Ngayon po ay nakuha na po natin ang tamang sukat ng aircon na ating ilalagay, na ayon sa laki ng kwartong ating paglalagyan. Kasi po, kung may lalagay nating aircon ay undersize, ito ay magdudulot ng mataas na electric bill. Kabaligtaran ng ating paniniwala na mas maliit na aircon ay mas matipid. Sa dahilang hindi maabot ang thermostat setting ay patuloy na tatakbo ang ating compressor na halos walang pahinga na pwedeng ikasira ng ating air conditioning unit. Ang ikalawang hakbang na dapat nating gawin ay ang paglalagay ng insulation, lalo na sa ating ceiling o kesame. Lalo na't maigsi lang ang pagitan ng kesame at bubong ng bahay nyo. Dahil sa malaking epekto ang ambient temperature o init ng temperatura sa labas ng kwarto nyo o bahay nyo na pwedeng makapasok. Ang init na yon dahil sa walang insulation na tanging kesame lamang meron ito. At mas maganda kung ang bintanang salamin ay lagyan nyo ng kurtina upang mabawasan ang init sa labas na makapasok. Ang ikatlong hakbang naman upang makatipid sa kuryente ay ang thermostat setting. Pero bago ang lahat, ay tanungin mo ang iyong sarili kung bakit ka bumili ng aircon. Para malamigan ka o para maging komportable ang pakiramdam mo? Kasi marami sa atin, pag pinaandar ang aircon, ay inilalagay agad sa pinakamababang setting ang thermostat. Natural na matagal bago mag-automatic. Namamatay ang compressor kung conventional at mag-change ng speed ang compressor kung inverter. Dahil kailangan niyang mabot ang thermostat setting na isinet mo. Mas mababang setting ng thermostat ay mas matagal na tatakbo ang compressor na ang resulta ay mas mataas na enerhiya ang makukonsumo. Dahil nga sa mas mababang setting ng thermostat ay magiging napakalamig ng kwarto nyo at magkukumot kayo upang kayo ay makatulog. Ibig sabihin, pag nagkumot ka ay hindi ka komportable, na malaking kamalian sa ating nasa tropical na lugar. Huwag nating gayahin ang mga nasa malalamig na lugar dahil kaya sila nagkukumot ng makapal ay nais nilang makatipid sa kanilang heater na may katwiran naman sila. Hindi katulad ng iba dito sa atin na nakakumot ng makapal dahil naka-aircon ang bahay nila, habang ang kapitbahay ay walang tigil sa pagpaypay dahil sa init ng panahon. Sa ganitong sistema ay nagsasayang ka lamang ng pera, kaya nga tinawag na air conditioning ay upang ikondisyon ang hangin. Ang tamang paggamit ng aircon ay upang maging komportable ang ating pakiramdam
at upang mapanatili ang ating body temperature na 37 degrees centigrade ay tamang-tama lamang sa 22 degrees centigrade na ambient temperature. Na kung hihigit sa 23 degrees centigrade pataas ay makakaramdam tayo ng init, kaya nga tayo pagpapawisan na isang paraan ng ating katawan upang mapanatili ang ating body temperature. Kaya gagamit tayo ng aircon at kabaliktaran naman kung bababa sa 21 degrees centigrade ay magsusuot tayo ng sweater at kung mas bababa pa ay kakailanganin na natin ang heater upang mapanatili ang ating body temperature na 37 degrees centigrade. Ang ika-4 na hakbang ay alamin din natin kung ilang tao ang mamamalagi dito kasi ang bawat tao ay nagge-generate ng heat load na 600 BTU. At takpan din natin ang mga butas na pwedeng pasukan ng mainit na hangin na galing sa labas at panatilihing malinis ang filter at alisin ang mga pwedeng sagabal sa daanan ng hangin ibinubuga ng condenser fan. Sa ganitong paraan ay malaking tulong ito upang makatipid sa kuryente.